Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, sana ay naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sakit araw-araw. Pagpalang tanghali po sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong may darating na grasya sa kanila na ipagkaloob ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa mga baguhan na ngayon naman po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na video. Pagkakalob ko po sa inyo lahat aking manalalaman sa panggamot na spiritual at physical na karamdaman. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang maggagabay at magsusukli sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyong lahat ang siksik, diktik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Siguro ngayon lamang nyo pa ako nakita nagpipismas kasi madami pong dumadaan na dito po, ang daming usok, at ito po yung pampasuporta po na po rin sa mga hangin na galing sa mga at para hindi po tayo dapuan ng mga karamdaman sana po huwag niyo pong escape at ang ko po ngayon po ay shout out muna kay Berlindo Paleso, Victayo commented, Shirley Arroyo from Bicol, Ryan Abisti, John X. Binadin, Geraldo Jimenez, Arnel de Rosario, Andy Bonifacio, Pait Tuwin, Ruben Pantanilla, Marlon Hoyohoy, Joel de Rosario, Pagkagat ng Dilim, ADC commented, Janice Nolo, Arnel Riano, Pantalion, Bubihis, Jordan Buo commented, Aljon Puod, Andong Malogi, Tani Janan, Marvin TV, Coldo TV, Ruben Mantanilla, Ron Serino, Ronald Sator commented, Algin Rodel, Jasby Yamasiya, Triple E commented, Nestor Ramos. At shout out po sa inyo lahat sa mga mga baguhan po na ngayon naman po nakatuklas sa aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Shout out po sa inyo lahat. Yung mga binagi ko po sa inyo una na pampaandar ng orasyon po ay napaka-importante po yun. Dapat po pakaingatan po lamang mo yun. I-share nyo po sa iba para malaman po nila. Unti-unti ko pong ibabagi po sa inyo lahat na aking manalalaman sa lahat po ng aking sikreto po ay iginukan ko na po sa inyo. Para malaman po ninyo na ang Hiwaga ng Pangasinan po ay hindi po ako gumagawa-gawa lamang po ng mga bagay na sinishare ko lamang po dito yung aking mga ginagawang mga panggamot sa mga tumutulong sa mga kapwa na aking ginagawa para sa mga yung nakikita nyo po na halimbawa po may nanggagamot po na nag-iipit doon, sana po sa inyo na yun po kung gagayahin po yun. Ako hindi po na ako nag-iipit, direct na lang po. At hindi ko pinapatay yung mga kukulam na Kung talagang sobra-sobra na po na demonyo na pong ginagawa niya, pwede niyo pong gilitan. Pero kung yung simple lang po na nagsisi po siya at pagbigyan niyo, kung di niya ginawa po yung una, kayo na ang bahala na yung pang-ipit po, parang brutal na po yun yung iipitin nila sa kamay, sa paa, ipitin nila. Alam ko sa paniniwala ko po, kasi yung lola ko po, hindi ko po nakikita hanggang nag-iipit. Basta patong yung kamay niya, tapos binugan po nyo ng tubig na inumin niya, automatic na yun na lalayas na po yung lalayas na po yung mga masasamang espiritu, kukulam, mababarang, talagang lalayas po. Basta tiwala sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat sa inyong ginagawa. Humingi po kayong gabay sa Kanya bago nyo po ibuga sa
Yung pang iipit, hindi ako nang iipit po yun na iipit mo. Parang nabuburtal po na yung pasyente po nyo. Parang nasasaktan po yun na kon po. Kaya sana po huwag nyo po yung gayahin. Hindi po ako nagkukunbo dito. Dapat huwag nyo gayahin po yun. Parang may ibig sabihin yun eh. Parang anti-Kristo po yun. Anti-Kristo. Ang ibig kong sabihin anti-Kristo yung namimira o na upan po. Hindi na ako nagbabanggit po dito kasi ang dami na akong may nagpapagamot sa ganun, iniipit nila tapos pupunta sa akin. Sabi nung isa, ba't sabi niya, maestro, ay wag mo akong tawagin maestro kasi pareho po tayong sa Diyos nagkukan ako. Tawagin mo na lang akong pangalan ko. Ba't yung iba iniipit-ipit tapos hindi naman gumagaling, sabi niya sa akin. Iwan ko sa kanila, baka iba naman ang proseso nila ako. Pero alam ko na yung ginagawa nila, hindi ko lamang sinasabi sa lumapit sa akin na nagpagamot. Kaya simple lang po, kuha kayo ng tubig, tapos himas-himasin yung buong katawan. Kasi pwedeng himasin ibuga mo yung orasyon sa kamay mo. Tapos ikon mo sa ulo, matok, himasin mo yun. Parang ikaw na nagtatanggal ng kwan, tapos itapon mo. Tapos lagyan mo ng panara pag wala na po siyang karamdaman. Yun lang, simple lang po. Pero hindi lang po basta-basta po manggamot po. Sinasabihin ko sa inyo, hindi po lang basta-basta manggamot. Kasi kahit simple lang po yung ginagawa mo, kung mahina po yung resistensya mo sa pangangatawan, sa pangkwan, talagang sasapi sa'yo. At dapat po nakapudir balabal pundok bakod po kayo dito na labis po. At sa mga nakikita nyo po sa YouTube na nag-iipit, minsan kapakita nila sapi, yun, pitikin nila tapos sa sapi. Hindi ako nagpapaganon po. Discard nila lang po sa panggamot o basta tahimik ka lang. Ako diskarte ko lang po na panggamot basta po may alam ka sa orasyon na alam mo yung orasyon sa mo gagamitin po o po. Ayun nakikita nyo po, huwag kayong maniwala doon na ipitin tapos sasapi tapos gigilitan ng kunwari ikukon dito. Minsan may kwan dyan isa rin kunwari may sisingit sila na sisingit na gagamutin nila pero kasama nila yun. Kunwari yun, magkukon siya na sapian ng malakas. Papakita sa tao yun na tapos ikukon nila anong na po, mabubugan nila. Kunwari mangingisay. Tapos ikukon nila, papatayin nila, kunwari putin, gilitan. Wala yun. Ako, simple lang ako pero hindi ko lang gumagawa ng gano'n na gigilitan. Ay sana po kayo na bahala po maghusga kung talagang naniniwala kayo doon. Ang gawin nyo lang po, basta ibugan nyo po yung orasyon kung halimbawa tinawas nyo po, tapos iikon nyo po. Painumin nyo po ng tubig kung ibang lasa. Ibig sabihin, tapos tingnan nyo ito, importante po ito. Ang pantay. Tapos kung hindi pantay, na po yung kanan, kaliwa, ibig sabihin may gumagabay sa kanya. Ang gawin nyo na lang po, bago nyo po ikon yung orasyon po, na yung gagamitin po, ibugan nyo po yung kuram. Habang iunan nyo pong kuram, iyum, ginisim, inuim, giloiram, kisaram, uim, disam, anatum, aksum, okram, bikrem. 9 times po. Tapos isalin nyo po yung orasyon. Tapos iipon nyo sa tuktok o sa tubig, ipainom nyo po. Tapos habang usalin nyo naman po yung binigay nyo po sa tubig na orasyon po na panggamot sa kulam. Tapos ikon nyo po, sabay hilot po sa buong katawan. Huwag nyo hilot kung babae, huwag nyo hilotin dito. Kasi yun, bawal yun Huwag nyo hilotin kung lalaki, pwede mong hilotin dito.
dito. Kasi may naturuan ako parang ginawa, Diyos na siya, hindi pwede yun. Hilutin nyo lahat dito katawan, habang hinihilot nyo po yung orasyon na yun, banggitin nyo po yung kuram. Huwag nyo tigilan 9 times po. Kuram, iyom, ginisim, inuwam, binulim, kisaram, uwim, disam, aratum, maksum, ukram, bikrem. Habang hinihilot nyo po yun, inuusal nyo po yung kuram. Kuram, iyom, ginisim, inuwam, binulim, kisaram, uwim, disam, aratum, maksum, ukram, bikrem. Pero huwag nyo paparinig po. Sa inyong diskarte na po yun. Kaya binabagi ko po sa inyo para malaman po ninyo na ang Hiwaga ng Pangasinan po ay nagtuturo po, kundi hindi ako gumagawa lamang po dito. Malalaman nyo rin po yan pag halimbawa nang gagamot na po kayo. Totoo yung sinasabi ko sa inyo. Kung talagang parang hindi po kayo nakukuhan po sa konyo po, usalin nyo rin po yung kon po, hook isinim para ibugon nyo sa tubig, tapos sabayan nyo po ng orasyon, tapos sabayan nyo po ng kuram, ay mas lalo po yun, dabis po yun, makapangyarihan po yun. Sigurado po kayo nang ibabagi ko po sa inyo na aking nalalaman sa panggamot po. Kaya dito ko nalaman po sa inyo na i-discuss o kan po para malaman po ninyo na ang Hiwaga ng Pangasinan po ay nagbabagi po ng katotohanan po, hindi po biro-biro po ito. Mahirap pong manggamot, magtiyaga ka. Kung wala pong tiyaga, wala pong nilaga. Para makatulong po kayo, sige, basta kon po nyo, gawin nyo lamang po ang kon po nyo. Basta, importante po, ilagay po nyo sa tuktok ng kukotin nyo po yung pagpupudir. Pagpupudir kayo, magpudir po kayo. Kahit ilang pudir po, basta kaya niya po. Pag yung, halimbawa po, ang diskarte ko po sa pagpupudir po, pag yung nagpupudir ka ng malakas, may malakas na pudir na alam nyo po yun na kakasi po sa inyo, hindi po kayo mahihilo. Pag pinawisan po kayo, ibig sabihin, kumasi po sa inyo. Pero kung nag-usal po kayo ng pudir na hindi bagay po sa inyo, na malakas po, napakalakas po, huwag nyo po ituloy kung nahihilo po kayo o masakit ang ulo. Huwag nyo pong gawin nyo na, huwag nyo na po ituloy. At mayroon po rin dito po na inuusal po yung orasyon po, yung pagpupudir po na malakas po at yung ngipin nyo po ay mababasag po. Unti-unti pong mababasag po yan. Nasubukan ko na po yun nung dati. Ginamit ko yung pudir na po napakalakas. Hindi po kaya. Kaya sabi ng gawin ko, huwag mong gamitin yun kasi hindi bagay sa'yo yun. Ang gamitin mo na lang yung mga kung mamili ka sa pudir na ganyan. At naturo-turo hanggang ngayon po na kaya i-share ko po sa inyo. Nung una po na ina-upload ko po, hindi ko po na po kasi na-excited lamang po ako. Habang tumatagal po, umiinit po, kaya dapat po yung mga aking binabagi po sa inyo ay pakaingatan po at huwag pong ipagyabang. Basta manggamot po kayo, dapat po nauna po yung magdasal ng isang ama namin at isunod po yung kuram at isunod po yung kung gamitin nyo po yung hook isinim, maganda rin po isunod nyo po yung hook isinim, tapos yung orasyon po na gagamitin po nyo sa pang-araw-araw. Kahit ano pong orasyon po, dito po gagana po. Wag lang po yung panggayuma saka mga pangtigal po o mga galing po sa hindi po gagana pag sa mga ganung bagay, panggayuma saka pangtigal po. Dapat yung malaman po na kahit ano pong gawin nyo pong ang gamit nyo pong orasyon gagana sa pamagitan ng 9 misteryo at konsagra po. At magbabagi po ako sa inyong orasyon na po para po. Ito po yung orasyon sa lakas sa spiritual. Lakas spiritual po. Magdasal ng isang ama namin. Sa mga nag-aaral pong baguhan po, magdasal po ng ama namin, ng Panginoon Maria, sumasampalataya luwalhati. Pero kung may devotion na po kayo, kahit na idirekta na po ito. Idirekta na po ito. Napaka-bisa po itong orasyon na sa lakas ng spiritual. Kung sinisipag po kayo, dasalan nyo lahat para po. Ibulong sa tubig sa pagkain lamang po ito.
sa pagkain na 3 beses po. Ang orasyon po ito ay Haksba Saam. Haksba Saam. Haksba Saam. Narito pang orasyon po. Yan po. Gamitin nyo rin po yung Quran 9 times po yan. I-hip mo nyo sa dibdib. Tapos, usahin nyo po yung orasyon ng 3 beses po at i-hip po sa dibdib po. O ibulong sa pagkain na sa inumin po. Pampalakas ng spiritual. Yan po. Maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta. Sana po huwag mo kalimutan mag-subscribe, mag-like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon. At sana sa nakapanood to ay nakapanood nito ay maraming salamat po sa inyo lahat at gabayan kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. Maraming salamat po.